A few moments later. Magandang hapon po. Tayo ay naririto, nakikipon upang saksihan at ipagdiriwang ang kabisang dibdib nila Jason at saka John Nelia. Habang ipinapahayag nila sa inyo yung kanilang pagmamahal sa isa't isa, sa katapatan, sa pagtitiwala, tulungan po ninyo ako na ipagdasal natin sila para makapagsimula sila ng bagong buhay. Kaya naman mga kapatid, tayo ay magalak para kina Jason at Jonah. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos para sa kanila. Magsitayo na po tayo lahat. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, ang biyaya ng ating Panginoong Jesucristo at ang pag-ibig ng Diyos at ng Espiritu Santo ay sumainyo lahat. Sa ating pagdiriwang, wala tayong ostya, nakakainin, wala rin tayong anak na inumin. Bagamat ito'y utos na tuwing alalahanin natin ang pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo, ganun na po sana lagi ang gagawin. Kaya lamang ito ay kasalan, mas maganda po na magbibigay na ako ng aral sa kanya o tumiliya kung tawagin. Kasi sinasabi ng Diyos, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, tapos sa mga lumalabas sa kanyang bibig. Amen po ba? Amen. Manalangin tayo. O Ama, ginawa mo ang bukod ng kasal isang banal ng misteryo, isang sagisag ng pag-ibig ni Cristo sa Santa Iglesia. Dinggin mo ang aming mga panalangin para kay Jason at Junelia. Ipinapangako nilang magmahalan habang buhay, taglay ang pagsampalataya sa iyo at pananalig sa isa't isa. Ang kanilang matamis na pagsasama ay lagi sanang maging tanda ng kanilang pag-ibigan. Hinihiling namin ito sa iyo, Ama, alang-alang sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, Panginoon natin noon, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Sino nakakalam ng love story nila? Dismiss ito. Kasama sa kasama. Love at first sight yan. Alam pala ni ate. Sige ate, ituloy mo. Ha? Di kasi magkatrabaho kami dati. Pabrika. Doon yan sila nagkakilala. Ayun na, tas ikaw ay sa asawa at agad. Ito na maganda naman. Karamihan na pinakasal ko ngayon. Nagkakilala sa Facebook. Karamihan. Lalo na kung foreigner. Bihira na yung nakakasal ko na yung nakakilala sa sulat. Tawag nun?
penpal. Kung meron pa naman, pero iba na yung edad nila. Parang kaedad ko na lang. Mas maganda yung magkatrabaho kasi nakikita mo araw-araw na parang lumalago yung pagmamahal mo sa kanya. Tapos nakikilala mo yung mga karakter niya. Doon lumalago yung pagmamahal mo. Accepted kayo doon sa mga karamihan na pinakasal ko. Pero ang mahalaga, si Jason at Junelia ay naririto kayo ngayon upang pagtibayin ang pagmamahalan sa isang buklod na walang katapusan sa harap ng Diyos at ng Santa Iglesia. Tinitiyak ko na sa inyo na kayo ay pagdarasal ng ating bayan upang basbasang masaganan ng Diyos ang inyong pagmamahalan at tulungan kayo makatupad sa mga pananagutan ng pag-aasawa. Mga ninong sa sila ninong, isa lang, ninang, Ninong. pinag-usapan ko rin po kayo, na tuwing mananalangin po kayo, sama ninyo sila sa inyong panalangin upang tanggapin sa ating pamayanan Kristiyano. Mamaya na yun, ha? Mamaya na nakakatawa. Hindi. Jason and Junelia, nangyari lamang na tumayo kayo. At hinihingi ko na sagutin ng buong katotohanan ang mga katanungan ito. Junelia, ikaw ba ay naparito ng pusang loob upang makipag-isang dibdib sa lalaking ito na iyong mamahalin at paglilingkuran bilang asawa mo? Jason, ikaw ba ay naparito ng pusang loob upang makipag-isang dibdib sa babaeng ito na iyong mamahalin at paglilingkuran bilang asawa mo? Kung sakaling madagdagan pa ang inyong anak, kayo ba ay nakahanda ulit na mag-alaga, karuga, kumalinga, at kumubog sa inyong mga anak ay pagkakalob ng Diyos na naaayon sa kanyang kagustuhan. Jason and Nelia, yayamang ibig ninyo magpakasal, mangyari lang na magkaharap kayo at magkapit kamay at ipahayag ang inyong hangarin sa harap ng Diyos at ng Santa Iglesia, ganun din sa mga ninong at ninang at mga saksi sa kasalan ito. Junelia, tinatanggap mo ba si Jason na naririto ngayon na maging tunay mong asawa alinsunod sa batas at sa pinag-uutos ng Diyos at ng Santa Iglesia? Patuloy mo bang ibibigay ang iyong sarili ng buo at higit pa bilang asawa niya? Pumapayag ka ba na siya ay maging esposo mo? Jason, tinatanggap mo ba si Junelia na naririto ngayon na maging tunay na asawa alinsunod sa batas at sa ipinag-uutos ng Diyos at ng Santa Iglesia? Patuloy mo bang ibibigay ang iyong sarili ng buo? Saan mo kaya naririto? Ako si Jason Derma. Buong puso tinatanggap yung linya upang tunay na maging katiyak ng aking puso. At nangako ako na iyong irog na ikaw ay yung aking pagkamamahalin, pag-aaral at pagkakatiwalaan sa bawat araw ng aking buhay. Kapit ko isasama bilang mag-asawa, ako ay nandito lang sa iyong tabi upang magakay sa inyo. Ay iyong kakampi at katuwang sa lahat ng mga pagsubok at aking kakaharapin. Ako ay nangangako magiging hustong serving ama sa iyo
katuwaan sa lingkuran sa lahat po. At nananatili natin yung buhay ng pagkaroon ng Diyos. Ito yung pagkakataon. Sa araw na ito, tayo ay pinagkita ng gustuhan ng Panginoon sa kanyang pagpapala at kanyang pagmamahal ay ating kairamin sa ating pagsama, respeto at tiwala. Ang lahat ng iyong misyon ay aking igagalang upang tayo ay magkaroon ng kalangit pagkakaisa sa isip at puso. Tayo ay pinagtakbo ng Panginoon sa kanyang pagpapala. Tayo ay pinag-isa kasama ang ating pamilya, kamag-anak at mga kaibigan. Sa abot ng ating makakaya bilang mag-asawa, ating daigdigin ng ating samahan na ayon sa gustuhan ng Panginoon at lahat na ito ay ating ihaalay sa kanyang na ating pamilya. Sa ngalan ng Amang Anak at Espiritu Santo. Ako, sinunod natin ito, na buong puso tinatanggap si Jesus Sir na maging tunay na kabiyak ng ating puso, mga pagmamahalin, gagalang at pagpapaniwalaan sa bawat karamdaman at pagkasama. Sa ating paglalakbay bilang mag-asawa, ako ay nandito lang sa sinasabi upang sabay natin harapin ang maraming mga pagsubok na ating nararanasan. Ako ay nangangako maging responsabling ina sa aking mga anak. Tayo ay pinagtatpo ng Panginoon sa kanyang pagpapala. Tayo ay pinag-isa kasama ang ating mga pamilya, kamag-anak, mga kaibigan sa abot ng ating makakaya bilang mag-asawa. Ating pag-iingin ang ating samahan ay may respeto at tiwala sa isa't isa. Ang kagustuhan ng Panginoon at sa lahat ay iaalay sa Kanya na ating lumikha sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Sising ko. May ahas pa. Jason and Judelina, basbasan natin ngayon ang iyong mga singsing, ang tumutulong sa atin, ang Panginoon na gumawa ng langit. Basbasan mo, Panginoon, ang mga singsing nito upang yung mga lingkod na sila Jason at Judelia na magsusot nito ay magmahalan at huwag magtaksin sa kanilang sumpaan alang-alang kay Kristo na ating Panginoon. Judelia Martinez. Ang singsing na ito ay halalay Pilipinas, ngunit na mas mahigit na mahalaga ka. Mahalaga ka sa aking buhay. Ito ay ilog. Walang simulan at katapusan. Ganon din ang aking pagmamahal sa iyo. Walang hanggang kaya tanggapin mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan habang sinusuot ko ang iyong daliri. Sa iyong daliri ay aking sinasangla ang aking puso at kaluluwa sa iyong mahal ko. Isuot mo palagi bilang paalala sa aking sipaan sa aking kasi biligtas kayong araw ganting kasal sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Sinisin na ito ay mahalagang diyan Kanina pa siya titiga-titig. na mananalangin na ako. Ating buwan, ito ay bilog ng himla at katapusan. Ganon din ang ating pagmamahal sa iyo, walang hanggan. Kaya tanggapin mo ang timpla na ito bilang tanda ng ating pag-ibig at katapatan. Habang sinusuot ito sa iyong daliri, ay akin nang isasangla ang aking puso at kaluluwa sa iyong mahal ko. Isuot mo palagi bilang paalala sa atin kung paano ating binigkas ngayong araw ng ating kasal sa ngalan ng Ama, sa Anak at Espiritu Santo. Oh, sabi mo, yung papel. Bakit? Bakit? Pag natin yung batas, mayroon kayong anim na obligasyon. Unang-unang obligasyon ninyo, maninirahan sa isang mundo. Isa kayong ba, tinitirahan nyo sa inyo na nangungupahan. Nangungupahan, pero kung isang buwan din, kailangan din kasama. Isipin mo ngayon kung paano magkaroon ng sariling sustento. Total, may trabaho naman yata kayong pareho. Pag-isipan ito, madali na lang. Madali mag-ipon. Wala naman bisyo sa inyo dito, di ba? May bisyo. Yung mga may bisyo na pag-ipon. Di ba? Sinisigarilyo nila ng araw-araw. Invest na sa pumistik sa paghapon. Ginagawa ng lima. Ng mga ipon. Magkaroon ng sariling bahay. Maganda kung sarili niyo yung bahay. Yung September last year, pinasal ako sa Canasandres. Sa Pod. Yun ang sabi ko sa inyo, pag-isipan niyo paano magkaroon ng sarili mapupuluyan. Pagkaroon ng 2 buwan, nagpunta ulit sa opisina. Kaya, Pastor, may bahay na kape. Iba na pagkagandang balita yung naghanap-hanap sila yung mga purpose na property sa pag-ibig. Instead na umupa sila ng 4,000, naging 2,500 na lang. Kahit 2,500, sigurado man kanila. Ha? Mahirap kasi magkahiwalay pa ng tirahan. Tunay na nagmamahalan pagka hiwalay ng tirahan. Yung malamang nangawali na ang bawat isa sa kanila. Kaya sabi ng batas, sa isang hubungan lang ang titira. Ito kasi ginawa pang batas ng hindi pa uso. No? Ang presidente parang si Marcos pa presidente. Nagdami trabaho dito sa atin nun, di ba? Si Cory na naging presidente, na, exporter na tayo ng skilled worker. Pero yung batas, si Cory puperma. Pero trinap nyo, nung si Marcos pa naman, siya rin pumirma. Alam mo naman si Cory, no? Kung anong sasabihin sa kanya, wala. Palitan natin yung airport ng Ninoy. Palitan natin yung Wade Park ng Ninoy. Puro palit. Wala talaga.
niya, sabi niya, ang pagmamahal ay pag-iisip. Ang pagmamahal ay matyaga. Ang pagmamahal ay hindi nagpili. Ang pagmamahal ay hindi nagmamagri. Ang pagmamahal ay hindi lumalabag sa kagandahan ng tao. Ito yung paborito ko eh. Kung hindi lumalabag sa kagandahan ng asal. Lahat naman ng magagandang asal ng ulo, parang ayaw na natin gawin, no? Parang kinakahiya natin sa kanila, napopornihan na tayo. Pero pag nakakita naman tayo ng mga matatanda na nagbe-bless pa dun sa mas makakapagod sa kanila, natutuwa naman tayo. Pero ayaw natin gawin yan. Diba? Mas maganda, ibalik pa rin natin yun. Ayun. Wala namang mawawala sa atin eh. Tayo pa yung nakikinabang. Pupurihin tayo ng ibang tao. Ganoon din sa mga anak ninyo, ikaw rin sa kanila. Mag-bless sa mga matatanda. Kahit hindi ka kilala. Ano, matatanda. Bless ka kay kuya. Kahit bisita lang. Pag-bless mo. Hindi yung baka nakikinabang. Dapat malilay. Hindi yung anak ni Jesus. Hindi naman ako kilala. Hindi naman ako nag-bless. Diba? Kaalala ninyo yun. Pangatlong obligasyon ninyo, observe mutual respect. Magdalaran kayo. Sa panahon ng iyong pagsasama, pag hindi kayo nag-ingat, baka ang inyong relasyon ay pupupas. Kaya sikapin ninyo na huwag magbibiting ng mga salita, mga gaspang, o yung mga mahahayag na salita. Sa bandang huli, napakahirap. Pero may solusyon naman yun. Pag nag-away kayo, kapag-bitin kayo ng mahayag na salita, pag nangyayari ninyo, ano ba yung nabigkas yun? Kasi kung minsan, pag nag-away, maingin na ulo. Hindi mo na rin namamalayan kung ano yung mga sinasabi mo, no? Kapag medyo malamig-lamig na yung ulo ninyo, pag nilayan yun, kasi hindi naman isang oras ka magsasalita, nababa yung ano mo eh, nababa yung boses mo. Kasi yung tubig sa katawan mo, nasusunog. Kaya malamig na ulo nyo, ano kaya? Kapag video ka ng salita, ano kaya kung titigil ako ng sorry? Diba? Kaya mas maganda kung habang bata, kung may buhay nyo, para madaling araw, hindi kayo mahirap. Palagi ninyo maayos yung ulo ninyo, tayo talaga yung makikinig. Kapag kayo nakuha ng cash ulo, proud kayo. So, nag-uwi ang ginto. Proud kayo. Ano po sa Olympic, pag-uwi ng ginto sa Olympic, may 50 million na agad. Kaya ang limang obligasyon ninyo, observe mutual fidelity. Fidelity, katapatan. Katapatan. Ang definition ng batas, naiintindihan ng lahat. Hindi lang yung mga abogado na naiintindihan. Lahat. Si Jason, walang ibang pinakasamang babae maliban kay Julia. Julia, wala ibang pinakasamang lalaki maliban kay Jason. Yun ang definition ng batas sa faithfulness o fidelity. Hindi nagbibilang.
Ngayon, pagka naging batas yung bill sa Kongreso, malamang na mababago yung definition ng dignity. Si Jason, walang ibang pinagkatamang babae o kapwa lalaki. And vice versa. Kahit basahin natin sa Biblia, ginagawa na ng mga ginagawa na. Ikapit sila sa kapareho nilang asawa. At hindi pa parusa na doon. Sinusulong. Diba? Alin yung sinunog na Luzon? At hindi walang Sodoma and Gomorrah. Narinig niya yan? Sodoma and Gomorrah. Yun ang mga kasalanan ng mga tao. Nakikipit sila sa mga kapareho sa kanilang. Kahit na nagpadala ng Panginoon Diyos sa mga ng espiya, gusto pa nilang sipinan. Gaya ng Panginoon, yung matuwid na tao rin sa kanila, umalis ka na, huwag nalilingon. Umalis ka na dyan, susunugin ko na yung dalawang misyon. Isang pamilya na mga dyan, yung matutuloy na. Gilipin. Balik ka nagtaksi naman tayo kasi. Kaya rin yung unang masasakit. Kaya rin yung unang masasakit. Pagka, nag-away kayo, lumamig-lamig na yung ulo nyo. Pag muli-mulihan, ano ba yung nagawa ko? Samantala ko, tagal-tagal na lang nagsama. Ano ba na ito? So, ay pupunta rin kay Tulfo. Ano, magpatulfo. May kinasala ko na Tulfo. Ano ba? Taga-Bagumbo. Viral pa. Viral pa. Ako, uwi lang. Ano pa rin din yun? Tipid ka na saging. Viral. Saltas-saltas. Baka pa kasi yung babae, may interest na. Yung lalaki, kapitan na. Ano ba? Yung mahal ng lalaki. Yung babae na talaga ng ayaw. Hindi ka pinagkakasunod ni Tulfo. Ayaw na. Rigidity. Alam nyo na ha? Rigidity. Katapatan. Pang-anim na obligasyon ninyo, observe mutual support. Yung support na binabanggit dito, hindi ka kaya sa barangay. Pagka naghiwalay, tatakbo sa barangay, hihingi ng support. Diba? May nakalagay sa batas, support compress everything indispensable for sustenance, dwelling, clothing, education, transportation, medicine, etc. in keeping with the financial capacity of the family. Sabi niya, lahat pwede undar. Lahat. Pero piliin ninyo kung alin yung higit na pangangailangan. Hindi yung nakalagay doon. Sustenance. Siyempre, sustenance. Pagkain yan. Pag-deliver ko na pag-deliver. Pokpok, gram, gram, ano dyan, gram. Sabi na. Pag-deliver ko na pag-deliver. Kung nakalindi kayo sa kapal ninyo, pinag-deliver pa lang natin, ano na, 5,000 sa isang linggo. Samantala nakalindi tayo. Di ba 2,000?
Dumarating yung pera nyo. Parang tinatago nyo na yung pera. Ipapos naman. Ano ba kayo? Sabi ng ano, nakalagay doon, in keeping with the financial capacity of the family. Yung kasabihan ng mga lola, mga lolo, matutong mamuluktot habang ang may hinaan, tumusunod. Kung kayong yumakap, ang hindi ninyo kayang yakapin. Sa ngayon kasi, napakaraming magagaling na ente. Ha? Dami na ente na yun. Inaaral nila yun kung paano makapag-plus. Mamaya, yung iba nga hindi nga nag-aral, pero magagaling. Hindi mo sinubuhay. Ito sa bahay nyo, may kaldero, may plancha, may kumot, may bayong, mamibili ka ngayon doon. Ito, gusto ko ito. May kaldero, wala kang kayong malipilap ng kaldero. Kasi pag dumating sila nanay, sila kuya, maliit yung kaldero. Di ba? Kuha ka. Pag sinigay ka rin kung pa 50